Hey guys, Dave Lopez here from Air Rifle Hobbies Philippines, and masaya ako, no. It's been a while, no. I think 4 months na hindi po tayo nakagawa ng mga ganitong klaseng content. Kaso hindi na kinaya ng schedule dahil po nag-aaral tayo. Yung panumpit, ito ay galing sa kay Sir Brian ko ng Nairbog channel, Nairbog na mga BBL. Nag-share siya sa atin ng isa, tikuloso or naubos agad. Tapos hindi siya makakapagawa ng marami dahil nga yung material na galing sa abroad. Tapos hindi isa-isa niya pa. Pag lumabas siya ng BBL o panumpit, sinisigurado niya na quality at its best. Dahil nga kailangan natin ng fun sa ating pag-aaral. So para sa akin yung kailangan muna. Kaya naibenta ko yung mga parts doon. Sula pa akong paglagyan nito ng BBL. So dito muna natin i-test sa kaibigan ko kasi saktong-sakto lang na 16mm sa kanya. I-test natin to. And tingnan natin kung ano yung result niya. This is a fair test kasi makita nyo yung 25 yards. Isinuzoom natin para makita talaga yung tama ng pellets doon mismo sa papel. Tapos using ito, kasi masikip, nagkakaroon siya ng damage yung ating pellets. Pero titingnan natin if kaya niya yung mga ganong kasing mga partida or masabi nating pwedeng makaapekto sa tama ng pellets, yung barrel band. Kasi may iba na sabi nila yung barrel band naka-apekto, meron ding hindi. So given, tingnan natin kung maka-apekto yung suppressor natin, no? Kasi pwedeng magkaano dyan sa loob. So yung iba talagang walang barrel band at walang suppressor. Kasi may nakita akong review na, sir, yung unit o yung barrel, wag niyong lagyan ng barrel band. Kasi may posibilidad na yung panumpit ninyo ay hindi maganda yung tama and suppressor. Pero this time tingnan natin kung ano yung magiging result. Ayun guys, so kasama ko si RJ. And so magre-range kami ng 25 yards. Okay ngayon kasi yung mga tubo is hindi pa siya ganun kahaba. So makikita pa namin yung target at the same time safety kasi walang bahay dun sa pinakamalayo. So yun yung target namin. Yan. Astro lang. Tala to. Para bibla to. Yan. So si RJ yung gagamit ngayon ng MB barrel. Tingnan natin MB yung tatak ng MB barrel using Astro pellets. Kasi yung itong panumpit is young sa Astro pellets. So using a bipod. So tingnan natin. Ganun tiro nga. Ay. Grabe. Okay guys, so as you can see, yung 21 and 20 bullseye talaga siya. Yan, ito bullseye. Yung bullseye. So yan, yung mga ganyan sa first 7 and 8, zeroing pa lang yan. Tapos ito bullseye na. Yan. Pero makita nyo yung talagang bullseye yung mga tama niya. So ay nagawa ko yung 21, 20, tapos yung 10, 9, 8, 11. Handbag. So
Imagine niyo guys ha, for 4 months ngayon lang ako nakahawak. And thank you nga pala kay Manong Ernie Polidario ng SOMAG Pahanokoy for pagtuturo sa akin kung paano gamitin yung tamang gamit ng unit, yung positioning ng kamay. So marami pa akong dapat i-improve at nakaligtaan dahil nga 4 months, no? Pero makita niyo. So para sa akin i-rate ko yung local made ha ng mga panumpet. Isa ito na i-recommend ko. So this one is makita niyo yung tama, no? Bullseye talaga. So yan, yung baba na tama, yung last na 17 is bumaba na yung hangin. So nag-refill, no? Ito yung nag-refill si RG. Tapos nilagyan niya ng hangin. But this one is design, I think, sabi ni Sir Brian ko sa akin. Sabi niya, sir, yung BBL na yan is designed for local pellets, Astro. So superb yung quality. Para sa akin is ready na, no? Para sa competition. So practice na lang yung kulang. Makita nyo guys, no? 10-9, no? Kulang pa ito sa sa ano pa, pinupush ng sabi ko nga pinupush ng lapis. So pag ganyan, wala na, perfect na. Imagine nyo guys, no? Yun lang. Okay. Yan na. 26. Ayun. No? Ayun. So, swabe. So, yun guys, sa ating observation sa 25 yards, maganda yung tama niya. Using the Astro pellets and using the na-airbog na panumpet or BBL. And sabi ko nga partida, meron tayong barrel band and also the suppressor. Accuracy wise ng 25 yards, so stable lang yung paggamit natin ng sandbag or sa kulata na design, pero superb yung NB na panumpet na yung gawa ay si Sir Brian Go ng Na-Airbog channel. Pumunta kayo sa YouTube channel niya, so para makita nyo yung iba pa mga test niya. So yun lang guys, maraming salamat sa pagsama this afternoon. Hope na na-enjoy kayo and kita tayo sa susunod na mga episode na ating mga videos. So this is Dave Lopez, sama ko si RG, and see you soon. Bye.